Boxing by Beast. Si Marco Antonio Barrera, ang isa sa mga tinitingala na boksingero sa bansang Mexico. Sa dami ng kanyang mga laban na talaga namang mapapatayo ka sa kinauupuan mo habang pinapanood ang mga laban niya. Gaya na lamang ng mga laban ni Pac-Man na punong-puno ng aksyon. Ang tinaguriang babyface assassin na si Marco Antonio Barrera ay nagsimulang sumabak sa pagiging professional boxer sa edad na 15 years old. Gaya ni Pac-Man, sa flyweight division din ito unang lumaban noong 1989. Bago nga matalo si Antonio Barrera kontra kay Junior Jones via disqualification, ay nagtala muna ito ng sunod-sunod na panalo sa dekadang iyon. Marami nga ang mga nagsabi na noong dekada 90 daw ang kalakasan ng binansagang babyface assassin. Gaya ng ibang mga kampyon, nagawa ni Barrera na maging 3-division world champion sa magkakaibang division. Ito nga ay sa super bantamweight, featherweight at super featherweight division. Ang future Hall of Famer na si Antonio Barrera ay minsan ding hinawakan ang The Ring Magazine at Lineal Featherweight title at kinukonsidera itong pound for pound noong mga panahon na iyon. Sa halos dalawang dekada nga nito bilang isang warrior sa ibabaw ng lona, ay isang beses pa lang ito nakatikim ng TKO o technical knockout sa kanyang boxing career. At ito nga ay galing sa nag-iisang 8th Division World Champion na si Pambansang Kamao. Para naman sa mga Pilipino at mga boxing experts, si Barrera ang pinakaunang malakas na boxing superstar ng Mexico na nagawang ma-upset nang umaangat pa lang na si Manny Pacquiao. Ayon sa interview kay Antonio Marco Barrera, ay sinabi nito na kanyang araw pinagsisisihan ang pagpili sa challenger na si Manny Pacquiao noong 2003. Matatandaan noong mga panahon na iyon, ay putok na ang pangalan ni Marco Antonio Barrera sa world stage ng boxing dahil sa tinalo nito ang undefeated at nooy may hawak ng WBO world title at lineal world title na si Prince Nassim Hamed. Ang Mexican superstar na si Barrera ay binigyan ng dalawang options ng kanyang promoter na Golden Boy Promotions para sa kanyang susunod na laban. Ito nga ay si Oscar Chololo Larios na isa ring Meksikano gaya ni Barrera at isa pang boksingero na hindi nila kilala na nagngangalang Manny Pacquiao na nagmula sa Pilipinas. Ayon kay Barrera, para nangaraw kapatid ang turing nito kay Larios, kaya naman mas minabuti na lang niyang piliin ang kalaban na wala silang masyadong ideya sa kakayahan. Matatandaang si Oscar Chololo ang nakaharap ng papasikat pa lang noon na si Manny Pacquiao na nagresulta ng unanimous decision win kontra kay Chololo Larios. Dagdag pa ni Babyface Assassin na talagang nagulat siya sa kakayahan ni Pac-Man dahil grabe daw talaga ang bilis ng mga kamao nito na lubos na nagpahirap sa kanya ng gusto. Sa kanyang ang paglalarawan sa kanyang mga naranasan kay Manny Pacquiao ay sinabi nito na katatapos pa lang niyang depensahan ang suntok na tumama sa kanya ay may kasunod na kagad na tatlo o apat na kombinasyon. Kaya naman labis ang pagsisisi ni Barrera sa kanyang naging desisyon na piliin si Manny Pacquiao bilang challenger.